Welcome again sa aking cooking channel, guys. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng bread pizza. Walang bake, hindi to i-bake, hindi to oven. Napakasimple lang na merienda, pero masarap. Mura pa ang mga sangkap. Makakatipid pa tayo. Tulad nito, meron akong natirang tasty. Yan ang gagamitin natin. Kahit anong bread, kahit anong brand ng tasty, pwede yan. Gagamit tayo ng quickmelt na cheese. Tapos, 3 eggs. Tapos, gagamit tayo ng pineapple tidbits. And then, gagamit tayo ng black pepper, salt, konti lang. At, ang importante yung tomato sauce. Pwede rin kayong gumamit ng ketchup. Nasa sa inyo, spaghetti sauce. Pero ako, tomato sauce ang ginagamit ko. Siyempre, meron tayong red bell pepper. At may green din tayo. At, ang gagamitin ko, yung sweet ham. Yung iba, pwedeng gamitin naman natin din yung hotdog. Pwede rin yun, nasa sa inyo. So, sa akin, ito yung aking mga simpleng ingredients lang. Mamaya, papakita ko sa inyo, hindi natin to i-bake, hindi natin to i-oven. So, hintayin nyo mamaya, pakita ko sa inyo. Okay? Ito po, hinanda ko na yung ating mga sangkap. Yung red bell pepper, saka yung green. Slice ko na po. Ganyan po. And then, meron akong sweet ham. Yan po. Tapos, ito na po yung ating pineapple tidbits. Dinrain ko muna. Okay. And then, yung itlog. Unang step po, ganito po ang una natin gagawin. Yung 3 eggs na to, ating pong babatihin dito sa aking mixing bowl. 3 po yan sa dalawa, 3. So, 3 po yan. Tapos, lagyan po natin ng konting paminta. Mga 1 teaspoon po lang po ito. Okay. And then, lagyan natin ng konting iodized salt. Konti lang po. Okay. Atin po itong pabatihin. Heto, tapos na kung slice yung ating bread, tasty bread. So, ilalagay po natin dito, ibubuhos natin ito sa may itlog. So, hahaluin lang po natin mabuti yan. Tapos, mamaya, yung next step, lulutuin natin yan sa pan. So,
ating lalagyan na ng tomato sauce. Spread lang po natin yan ng tomato sauce. Lalagyan po natin ng cheese. Ilalagay po natin yung ham. And then pineapple tidbits. Siyempre, lalagyan po natin ng red bell pepper. Green bell pepper. At huling-huli, lalagyan pa natin ulit ng cheese. Lulutuin po natin siya ng mga 10 minutes pa po. Yan. Ito na po. Luto na ang ating pizza. Okay? Atin na pong ililipat. Ito na po ang ating pizza bread. No oven, no bake. Pang merienda po. Simple lang po. So, hindi na sayang yung natira nating tasty bread. So, ginawa nating bread pizza. Okay? Ating pong tikman. Ang sarap. Maraming salamat po ulit sa panood ng aking cooking channel.
Sa susunod po ulit, abangan nyo po ang aking gagawin na merienda. Ingat po tayo lahat. God bless po. Huwag mo kalimutang mag-subscribe. Bye! Ingat po palagi.